mga bossing, isang nakaka-umagang-umagang. Good morning sa atin lahat. Siyempre, okay tayo mga bossing. Well, anyway, ano lang to, no? Dagdag video lang, reaction dun sa isang. Ayoko nang ilagay yung video na yun kung ano sinasabi ko. Actually, short, very short clip lang yung napanood ko. Umiyak siya. Nasita siya ng enforcer, etc. So, siguradong may violation siya. Umiyak siya, you know. So, ganito lang. Kung kayo ay kagaya ng nasa sitwasyon niya, nahuli, at kailang i-impound ng motor, kunin, etc. Dahil bakit? Walang lisensya, walang registro. So, ang dawag doon ay subject for impounding. So, basagin niya ng violation niyo. Kasi, etc. Well, kahit tingnan natin balik-balik ta rin, kahit ating himay-himayin at kahit ating sabihin sa ating mga lola at kalululuhan at sumbong natin sila, mali ka po. Mali ka po. Bakit po? Dahil lahat po ng ating gagawin, lahat po ng ating kung tayo ay kumikilos sa mundo ng mga sibilisado at normal na tao. So, anong ibig sabihin nun? Meron tayong mga sinusunod na alituntunin. O siya sa madaling sabi, may batas. Kaya nakakulong ka sa jail, may batas dyan, may susundin ka. Okay? So, ganito, nahuli siya, etc. May problema. Iiyak ka. Sasabihin mo dyan sa enforcer. Basta naman may trabaho ngayon. Ano yun yung trabaho ngayon? Tapos tangin, hindi. Diba? Okay. Ito ah. Isang example lang. Ako. Totoo po ito. Totoo ang buhay po ito. Siguro nasa 2 taon, 3 taon na expired ang lisensya ko. Nawalang rehistro yung daladala kong motor. Siyempre, no? Hindi ba sa nagyayabang, pero ano eh, makaibigan tayo na. Basta po ganyan. Pero, isang araw, this year, ang taon na to. So, ako kasi hindi ko, hindi ko galing tumakbas niya. Pero, kung sa kanil may checkpoint, ang ginagawa ko, kumalayo pa, umiiwas na ako. Pero pag yung ito na, no-chase na. So, huminto kami. Summer in Valenzuela yun. Nasita. Sinsa ko. Expired ako ng almost 10 years. Pag sino mag 10 years na dapat this November. Tapos wala pong race yung motor. Although hindi naman ano, nawala na kasi yung dal napakaluman. Ano, at tawan na ng race. Sabi ko, rebounding, hindi na ako lang natira. Sabi ko sa mga police presensya na po. Hindi. Tapos hindi ko kayang gawin na tumawag sa mga kilala natin. Kasi, nahiya ako eh. Kasi mga, lalo na ako, mga matitinong pulis ang mga kilala natin, ang mga kaibigan natin. Ano na lang sasabihin nila? Pag, di ba? Okay, so, kasi kung matitinong pulis sila, na kaibigan, hindi ka nila ikukonsintihin eh. Although siguro, pero hindi pa rin. Diba, mapapagalita ka pa. So, lungkot din ako nun. Kasama ko si Mangko. Para, kung may susira. Hindi talaga ako nagpakilala. Pero walang ano. Hindi, kinawa nga si Blue. Hindi sabi, na-impound. Hanggang ngayon, nasa impound din pa yun. Hindi yan. Alakad lang kami ni Mangko. Nalungkot. So, yun. Hindi ko sila iniyakan. Hindi ako nang mag-gitna ako eh. Di ba, anak ni General. Mga ganun bagay. Pero nalungkot ako para sa kasi yung motor na yung mahal ko yun. Galing pa ako sa Rento Bulos. Bigay sa akin. May papili siya, pero hindi na narin yung Newcastle. Ito niya, nawala na misplaced. Ayun. So, wala kang magawa. So, ano nangyari?
nangyari daw syempre ang unang plano ko, hindi bumili ng bagong motor, hindi. Lisensya. So after, ano din, umuwi tayo May, no? So nakuha si yung sasakyan, yung motor ko ng March 1. Sir, may plano kami ni Mangko na uwi sa kanila, etc. Tapos, ay sa kanila, tsaka niya yung budget, so sabi ko doon na ako mag-i-renew pag uwi natin ng Isabela. Dumating na yung May. So, umuwi na kami ron. First na ginawa ko, agreen niya ng lisensya. Okay, tunin! After may ilang oras, may lisensya na si Bossing. After noon, May, and after May, June, ayun, nakabili na po ako ng isang motor, which is proper, may lisensya, at nakarehistro pa ng 3 years. So, ano ang magandang aral dito? Ano ang magandang naidulot nito? Tandaan ninyo mga bossing, God has His plans. At ang plano niya para sa atin, mas maganda. Okay? Tandaan ninyo, ayokong mga aral ng tungkol sa ganyan, pero pare, ito yun. Kung hindi yun na checkpoint, kung hindi ako nahuli ngayon, malamang hindi ko inasikaso. Oo. Kasi, tagal na nun eh. Sipin, may budget naman, mga panahon. Kung bakit ba ako mag-checkpoint sa yung panahon na wala akong budget, wala kaming pera ni mga kung bumili na kami ulam niya. Diba? Pero wala akong sinabi na, ay, malungkot talaga ako. Gusto kong umiyak doon sa tulay na naglalaki. So, ayan. Na, daan natin. God has his own plans. Pag nangyari, may kadahilanan. No? So dito tayo sa issue. So, ano yung sinasabi ko? Huwag natin, kumbaga, kung may ginagawa ka man, kung meron kang illegal o maling ginawa, at pagka ikaw nahuli, bit-bit mo ang iyong buntot. Hila mo ang iyong, ano, buntot pala, hila mo yung buntot. Ha? So, kung ano man ang mangyari yan, you must face, or tanggapin mo kung ano, ganun yun eh. So, ikaw eh, naghahanap buhay ka man, ang hanap buhay ay gawin mo ng tama. Kuya ha, yung umiyak-iyak. Oh, ang dami naman dyan, yung mga titi na baseball. And, oh, yun, walang sita-sita yun. Masita man kung sa place na pinagano, lilipat lang. Umaga eh, ganun po talaga. Hindi pwedeng pagbigyan tayo ng pagbigyan palagi dahil matrabaho rin naman po nung mga enforcer yun, nasita yun. Bakit? Ba't nila trabaho? Para maging maayos yung... kasi bakit? Yung mga nakariso dyan na may mga driver na proper dyan, nagbabayad ng tamang tax ng medisensya dahil dun po yun, dun na pupunta yung minabayad dun sa road users tax. So ikaw, anong karapatan mo magtrabaho dyan sa isang lugar na yan na hindi ka naman nagbabayad ng tax? Diba? Tandaan po natin, bago negosyo may business permit dapat. Oh. Minsan may mahuli. Hindi na kasi kaso na, mali. Bago magbukas ang isang peso, dapat may business permit. Sa ibang video na. So, ganun lang ha. Masita kayo. Walang iyakan. Mahuli kayo, may impound yung motor ninyo. Walang iyakan. At tandaan natin, para sa'yo kuya na umiyak po sa video, may plano si Lord para sa'yo. Hindi, bala na iba na kinigura. Basta sa akin, sharing lang. Sa akin nga, ako. Kaya bakang ko, no? Nagpo-post ako ng mga last years na mga kung ano. Pero, so yun. Expert na rin sinidyo ako ng halos 10 taon. At yung registro ko ay isang beses na registro yun. Malagpas pa na 10 taon. Hindi ko padala yung ano, yung papel na ORC. Ayun. Isipin nyo, March 1, ha? So, buong March, wala akong motor. Buong April, wala akong motor. Buong May, kasi may kong probinsya, wala motor, tatlong buwan, no? Tatlong buwan pala yung baby. Tinis ko kasi. Wala, masyaka nga wala kaming budget na agarang makabili ng bago o agarang ako mapag-renew. So, yun. Unti-unti, ay. Ako rin lang naano sa sarili ko. Yan ako. Teka, may lisensya na. Taka. Gol nito. Na may lisensya na, natuwa ako. Bakit nga ba kasi hindi ko nangyari? Tapos after niya, nakabili ng motor.
Ang saya. Unang linggo na nailabas ko yung motor, awa ko ng tao ni Mako. Humihinto talaga kami kasi hindi checkpoint. Humihinto ko pag may pulis. Titingnan. Ibig sabihin, di ba? Ang saya pala. So, kuya ha, na umiiyak doon sa checkpoint, tandaan mo, mas maganda ang kasunod niyan, ha? Pero hindi naman, hindi ko man sinabing mistake ko sa bahay maglilumpasay ka, may kasunod na rin. Kikilos pa rin po, ha? So, yun na. Ano pa gagawin natin? Let's run.